I gave you my heart. Hello guys! For today's video ay mag-unbox tayo ng wireless microphone. So, open na natin. Wait. Dahan-dahan para hindi masira. Saan na yun? Ayan. Hilain na lang pala natin. So, ayan. So, first time ko din gagamit nito. So sabay-sabay nating tuklasin, alamin ang mga nakatagong kaalaman. So, open na natin siya, guys. Ayan siya. Kita. Masyado maliwanag. Handheld KTV. Wireless microphone. Hi-Fi speaker. So, ito siya. Sing songs, selfie, USB devices, TF card, record songs. Yun yung mga pwede natin i-connect sa kanya. So, open na natin. Saan na ba yung taas mo ba? Ayun. So, ayan siya. Lahat na lang manloloko. Orange. Tignan natin. Color. Kita nyo naman na. Color. Taran! Color blue. Ang ganda ng pagka-blue niya. Ganda. Ganda ng pagka-blue niya. Oh, diba? Blue is very, very, very beautiful color. Parang tong sanitizer natin. Blue. Wala lang. Masyad. So, ayan siya. Ayan siya, guys. So, ang gagawin natin ay turn on. Ito po siya. Marami siyang mga nakasulat-sulat dyan. So, open natin. Tcharan! Ayan. The Bluetooth device is ready to pair. Malakas. So, ayan. Hello. So, ayan na siya, guys. O, napakadaling buksan lang. Pagka-open natin, ano siya, wait. Asan na ba yung ba nilagay? Ito yung connector niya. Pang charge. Dito. Hello? Okay. Pagsasalitahin natin yung lola ko. Hello, sabi niya. Hello. Hello. Anong pangalan mo? Hello. Anong pangalan mo? Hello. So, yan. Kakanta tayo. Ang cute-cute niya. Hello. Siyempre, gagamitin natin siya kaagad. Agad-agad. So, music maestro. So, yun siya, guys. O, unboxing lang naman ang usapan. Ayan siya. Okay siya. Ang ganda. So, anong kakantahin natin? Binaliwala na lang ulit. Hello. Ikaw na pala ang may-ari ng damdamin ng minamahal ko. Pakisabi na lang na huwag kang mag-alala at okay lang ako.
Sabi nga ng iba, kung talagang mahal mo siya ay hahayaan na. Hahayaan mo na maalam. Hahayaan mo na lumisan. Ano daw? Kay hiling ko ay banhalang na sana ay hindi na siya luluha pa. Na sana ay hindi na siya mag-isa. Na sana lang ingatan mo siya. Pinaliwala niya ako dahil sa'yo. Nawalan na ng saysayang pagmamahal. Na kahit tagal ko rin hindi lumuo. Kahit tagal ko rin hindi sinuko. Pinaliwala niya ako dahil sa'yo. Ang huling awit na kanyang maririnig. Ito na ang huling tingin na dati siyang kinikilig. Ito na ang huling araw ng mga yakap at halik. Ito na. Ito na. Kung talagang mahal mo siya ay hahayaan na. Hahayaan mo na mamaalam na lumisan. Ingatan mo siya. Pinaniwala niya ako dahil sa'yo. Oh, joke. So, yun guys. Charan! Ang ganda. Meron na tayong microphone. So, magme-message po yung lola ko. Ang daming kalat kasi. Iikot. Charan! Anong masasabi mo? Wait guys, sarap natin sa kanyang camera ang ilaw. Ayan. Ano pong masasabi nyo? Naipot. Ano ibagam? Ang ibagat. Hello. Ano? Hello po nam. Hello! Pizza. So yan siya. Ay, Sino ka? Sino ka daw? Ang daming kalat dito sa tabi ko kasi nag-unboxing kasi tayo guys. So eto na. So yun guys, thank you po sa panonood. Yan po siya. Magkano ba to? Walang nakalagay na price. So guys, ang ganda niya. Bili na kayo. Kung matanong ko kung magkano to, drop ko yung link. Drop ko kung magkano siya. Tanayin ko pa. So yan. Hello everyone. Ang pangalan ko nga po pala ay Sheena May. So, sa mga bago pa lamang po na bumisita sa akin channel, huwag niyo pong kakalimutan na mag-subscribe.